فريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون السلام عليكم ورحمة الله Ito po ang pangalawang episode sa programa or sa paksang ito Muslim View on the Bible ang pananaw ng mga Muslim tungkol sa Biblia. Sa Pagpatuloy natin na ustad Abdul Kuti, kanina yung nabanggit natin na ang dalawang grupo na ito, protestante at katoliko, ay hindi pareho ang kanilang Biblia. Tayo ay magtanong, eh, kayo nga mismo ay nag-aaway. At bawat sa inyo ay nagbabatuhan na ang Biblia ah, hindi totoo, amin ang totoo. Kami pa kaya mga Muslim? Kami mga Muslim ngayon magtatanong kung saan ba talaga ang totoo. Uh -huh. So maliban sa kanilang salita, dapat titingnan natin ang mga internal evidence ngayon kung ano ba talaga ang Biblia. Uh -huh. Di po ba? Uh -huh. Okay, titingnan natin ang mga internal evidence. For example, kasi sabi lang, baka salita lang natin, di ba? Uh -huh. Mayroon ka po mong Biblia Tagalog, uh, Ustad Abdullah. Sige, buklatin natin 'yan. Kahit na hindi buklatin, eh, narede ko na eh. Uh -huh, sige. Sa 1 Samuel chapter 15, kapitulo 15. Okay? Uh -huh. At versikulo 1 hanggang 2, nagsasabi dito, okay, I will quote. Samuel also said unto Saul, sino si Samuel? Ay siya ay propeta. Saul, yung hari ng uh, Israel. okay The Lord sent me to anoint thee to be king over his people, over Israel. Now therefore, hearken thou unto the voice of the words of the Lord. Pangalawa, verse 2 of chapter 15 of 1 Samuel. Thus said the Lord of hosts, I remember that which, which Amalek did to Israel, how he led wait for him in the way when he came up from Egypt. Thus said the Lord of hosts. Ang just daw nagsabi, the Lord of hosts. Mm -hmm. Slay, patayin, both man and woman, infant ang sakling yung nag infant yung nagsa nag, nag ano pa nagsakling ano bang sa tagalog yung sakling nag sumususo sumususo papatayin okay. an yung ox ano bang ox sa, ta sa, tagalog baka baka ba yung ano hindi ha totoo bang ox basta ox siya na sabi okay an sheep yung mga tupa mm -hmm. tupa an as yung mga dangke mm -hmm. patayin lahat okay anong masabi mo dito hindi ba ito ay genocide? Pati hayop, papatayin? Ito ba ay salita ng Diyos? Saan po dito? Kasi sinasabi po na all scripture is inspired ha, by God and useful. Pakibasa nga sa Tagalog. o oh, sige. sa Dula, basahin mo nga sa Tagalog. Anong babasahin natin? So dito na lang sa 1 Samuel 15 verse 2. Basahin okay. mo. Ganyan sabi ng Panginoon ng mga hukbo aking tinandaan yung ginawa ng Amalek sa Israel kung paano siya'y humadlang sa kanya sa daan nang siya'y umahon mula sa Egypto. Ngayon, yumaon ka at saktan mo ang Amalek at yung dubos na lipulin ang buo nilang tinatangkilik. At huwag kang manghinayang sa kanila, kundi patayin mo ang lalaki at babae, sanggol at sumususok baka at tupa, kamelyo at asno. Hindi ba ito bawal sa United Nations sa human rights? Uh -huh. Hindi lang human rights uh, rights sa uh, Kakute or uh -huh. uh, Ustad Abdullah. Uh -huh. Pati animal, ano, uh, yung anima, uh, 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 tinatawag na ani, animal rights, uh -huh. yung mga taong nag-advocate nag ng animal rights, uh -huh. Pinag pinapatay mo yung baka, uh, yung mga tupa sa walang dahilan dahil ang, ma ang may-ari nito ay mga uh, hindi sila mang hudyo, in what logic? Anong klaseng Panginoon nito? Mm -hmm. Pati mga batang nagsususu pa lang, sanggol. Di ba bawal ito sa law of war? Mm -hmm. Kahit sa Islam, bawal ito. Very. Bawal ito sa Islam na kahit bata ay papatayin, hayop, mm -hmm. patayin. At salita ba ng Diyos, sabi nila, it's a teaching for the truth. Sabi nila, kung babasahin natin sa 2 Timothy 3.16, na ang uh, salita ng Diyos, ha, ah, ito ay nagtuturo ng katotohanan, mm ha, -hmm. ah, rebuking error, ibig mm -hmm. rebuking error meaning kinukorekta niya mm -hmm. ang mga mali. Mm ha, -hmm. ah, correcting faults, very clear. Mm -hmm. And giving instruction for right living. Ito mm -hmm. ba? Pag uh, patayin mo yung pati kambing, mm -hmm. ay, buti kong katayin nila, kakainin. Mm -hmm. Buti kong sabi nga, right living eh. No. Tingnan Kaya, mo naman natin. Tingnan naman natin dito sa iba namang kapitulo. Tingnan ito. natin. Numbers, pakibasa nga sa Numbers 31 verse 17 and 18. Ayon ito sa international version, sa English. Tingnan natin sa Tagalog. Kung so, ano. Numbers? Numbers 31 verse 31, 17. 31, huh? 18. 17, oh. 18. Basahin ko muna sa English. Basahin mo sa Kasi English. Kasi kung minsan ang Tagalog, eh, minsan na, na ha? Paswerte lang kung minsan eh. Ang Tagalog. So, Basahin ko sa English. Now, I will quote. Now, kill all boys and kill every woman who has slept with a man. But save for yourselves every girl who has never slept with a man. And quote. Yan. Imagine, bakibasa nga sa Tagalog. Eh, baka Ngayon na yun? ay patayin ninyo ang lahat ng mga batang lalaki. At patayin, patayin ninyo ang bawat babae na nasipingan ng lalaki. Kakute, magtanong nga ako sao. Paano mo makilala ngayon? Hmm. Ha? Imagine, pag hindi ka na berhen, Ayon sa Biblia, mm. ito ang turo nila eh, sa Biblia. Eh. Yes. ba diba, Ang New Testament nagsasabi, inspired by God, teaching for the truth. Mm -hmm. So ito ang katotohanan, mm -hmm. na pag hindi ka pala virgin, pag kaaway ka, pag hindi ka virgin, ay patayin ka. Mm -hmm. Ang tanong sa kapanahonan nila, kapanahonan ni Moses, paano malalaman virgin o hindi? Ayan, ayan ang sila makakasagot niya, niyan paano nila nalamang virgin o hindi palagay buhatin hindi, na, hindi natin pwedeng uh, haluan ng palagay yan eh. um, kasi makatao maakus ba ma ma maakusahan tayo eh hindi eh. ito lang naman hmm. ay isa-isahin natin na hmm. uh, kill ito lang kill all boys ayan ang mga batang ibig sabihin mga batang lalaki patayin sila lahat ito ang biblia nag utos na ganun hmm. salita ba ng Diyos? Yan ang, huh? yan ang, malaking question. Yo, so, ano pa? No, may matindi pa nito. Mm -hmm. ah, another naman. Yeah. hindi na lang natin isa-isahin paano malaman ang berhen o hindi. dahil ano maging sabihin uh, sabi na, nila... Huwag na natin busisihin. Busisihin, oo. Oh, dahil... Sila na nakakaalam na. May laway ba noon? Tistingan ang laway. tapos kung ano ang lasa, malalaman na virgin o hindi. Oh, eh, hindi ba yon sa kapanahon na noon? Ha? Uh -huh. huh? Kaya nga, sabi, kong, sabi nga natin, Ustad, huwag na nating talakayin Bubusin. Na natin bususin uh, yun. Paano hindi, malaman, virgin o hindi? Oh, hindi maganda okay. Dahil may mga kababaihan nunood sa oh, atin ngayon. Mahirap, no? Oh, hindi natin magandang hmm. pag-usapan yun. Pero tandaan natin, ito hmm. ay mababasa sa Numbers uh -huh. 31, verse 17 at... Uh -huh. ha? 18, yeah. Okay? Yeah, po, man, According man, to man. the new international version. Mm -hmm. Basahin ko ulit. Mm -hmm. Para malalaman nila yeah, yeah. at makot nila at may research nila muli sa Biblia. Yes. Baka iba itong nabasa natin. Uh -huh. Okay, I will quote. Now kill all boys, all the boys until every woman who has slept with a man. But save for yourselves every girl who has never slept with a man. Mm -hmm. This is word of God. Mm ha -hmm. huh? For teaching, for correction, ha huh? mm -hmm. of a right living, Naku naman. Bukan di pumapas, bukan ha? di pumapasa ustad do sa sinabi e, sa ikalawang Timoteo 3:16. Iyon e, ang ano nila. Ay sabi inspired by God and is useful for teaching the truth, uh rebuking error, correcting uh, faults, and giving instructions for right living. Paano naging right living yan? Baka sabihin naman nila, eh, Old Testament yan eh. Mamaya, tatalakayan din natin ang New Testament. Mm -hmm. Baka sabihin nila, eh, Old Testament yan. Mamaya, tatalakayan natin ang New Testament. Mm -hmm. Pero sa ngayon, isa-isahin natin, these are the internal evidence. Mm -hmm. Di ba? Kaya sabihin natin sa si ganito, ganito, contradiction, uh, uh, tingnan natin ito. Mm -hmm. Totoo ba hindi? Sa Ezekiel naman, Mm -hmm. 4. Ezekiel 4 nga, pakibasa. Versikulo 12. Okay, basahin mo. 13, 14. titingnan natin sa Ezekiel. Pero bago sa Tagalog, Ustad, mm -hmm. babasahin ko rin sa English. Maganda, kasi English eh. O, kasi ah. kuminsan minsan mga Sibuhano, itong mga Sibuhano, mas madali lang maintindihan yung English kaysa sa Tagalog. Kung minsan. Eh. Ha? Sige. Basahin okay, basahin, ko sa English. Habang hahanapin po, po pa dyan, di ba? Ezekiel 4, capítulo 4, versículo 12, 13, hanggang 14. I will quote. Eat the food as you would, as you would. Okay. As barley cake, bake it in the sight of the people. Mm -hmm. Using human excrement, Hu using human excrement for fuel. This is according to the New International Version. Okay. Dito ay fuel. In the other th In the other version no fuel. Okay? Dito may fuel is as fuel. Dinagdag dito. Pero sa ibang translation walang word na fuel. As fuel wala. Tinam human excrement period. Dito mayroong dinagdag na for fuel. Isa-isahin natin. Then the Lord said, in this way the people of Israel will eat defiled food among the nations where I will drive them. 14. Then I said, Not so, Sovereign Lord. Naglikramo ang isang propita, isang tao. I have never defiled myself from my youth until now. I have never eaten anything found dead or torn by wild animals. No uncleaned meat has ever entered into my mouth. Naglikramo. Ha? Mm -hmm. And verily, sabi ng Diyos, kasi naglikramo yung tao, sabi, Verily, well, he said, I will let you bake your bread over cow manure instead of human excrement. Okay? Ang sabi nila dito, ang i fuel, panggatong. Pero sa ibang translation, hindi talaga panggatong. Kundi talagang ihalo yung dumi ng tao sa pagkain at ipakain. Sabi naman nila, ay para daw panggatong. Ang dumi ng tao, kailan ka makarinig na ang dumi ng tao ay pwedeng panggatong? Sa kapanahon na nila, hindi pa na-discover yung gas eh. Hmm. Ha? Ang gas, so ang hayop, ang dumi ng hayop, pwede mo panggatong. Hmm. Bakit? Ang dumi kasi ng hayop, pag natutuyo, pwede mong gamitin panggatong. Bakit? Hmm. Dito ay mga damo. Pero itong dumi ng tao, pag natutuyo, maging alikabok ito. Hmm. Maging alikabok dahil ito ay pagkain, hindi ito damo. Okay? So sa, sa ganun, naglikramo pa nga eh. Mm -hmm. Kung panggatong, bakit naglikramo ang isang propeta? Mm -hmm. Ang isang tao, ha? Kung di ako nagkakamali, ay si Isaihel, mm -hmm. naglikramo siya. Mm -hmm. Sabi niya, ha? "Lord, I have never defiled myself from my youth until mm -hmm. now I have never eaten anything." Mm -hmm. Eh kung panggatong, bakit siya naglikramo? Mm -hmm. Ha? So ito ay sometimes naman ito, ito very clear na mayroon naman din itong dagdag bawas eh. Dahil sa ibang version walang sign na for fuel. Mm. Excrement lang, bake with the excrement, uh, human excrement period. Pero sa ibang translation with for fuel. Pero maliban kahit pa diyan sa for fuel, naglikramo ang tao na ito ay marumi, hindi siya nakakain. Mm. So it very clear na ito ay hindi po ito uh, gawing panggatong at mm. panggatong man sino po. Testingan n'ga ninyo. Mm ha Magbilad kayo ng dumi ng tao at ipatuyoy niya at gawing panggatong at sabihin naman niyo ay gas. Ang gas po ay hindi po ito ginagamit sa kapanahonan nila. Bago lang po ito na-discover yung na paggamit ng gas. Okay, Ustad? Ano pong masabi mo dito? Eh kaya nga, yun eh, malinaw na isa na namang uh, hindi mapagbabatayan ang Biblia bilang uh, salita ng Diyos. no? kapag hindi hindi kay laman gagawin ang discussion eh. Balik tayo sa ating batayan na yeah 2 Timothy 3:16. Yeah scripture sabi, inspired, inspired by, God, by God, useful for teaching, yeah. the truth, rebuking, rebuking the errors, correcting faults and giving instruction, instruction for right living. Yeah. So dito mga uh, kapatid, dito mo lang tayo magtapos at susundan na niyo sa kasunod na kabanata episode at amin pong tatalakayin iisa-isahin po namin ang katotohanan kung ano po ang mus ano po ang Biblia at ang pananaw ng mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.